sa ning pangutanon ang mayor sa siyudad sa Baguio o niya retired general. Ako gining mao ni akong gitawag og may beat in 2028 si Mayor Benji Magalong. Mayor Benji, may buntag. Mayong buntag, Oka, mayong buntag sa atong mga listeners diha sa Cebu at sa Visayas area. Sir, sa tibuok kalibutan tungkol sa atong live streaming, naminaw po ang atong mga Filipinos abroad. Nga naman. Naminaw. Okay, Yeah, sige, yeah. sige. Okay, sige. Nakikinig din sa ating mga kuha natin, mga OFW, o atong mga igsuon na taga siguro sa iba-ibang lugar sa buong mundo. Oo. Sir, naghanag yun, ang mga Subuanon ni Hangop, naman ko'y gipost sa social media nga, I think, gi-interview ka adto o niya, niingon ka nga, kung ikaw ang mapresidente, ipapriso ni mo tanang mga kurakot, sir, which I very sure, 100% sure, nga imo ning mahimo because kani adto sukol kas mga kusgan kayo during your time as general sa PNP, kisuklan gani nimo ang mga dagkong opisyal aron matarong ang hiwi. Sir, unsa gi imong kananaang kung ikaw mo'y pasultion ani balik aning maong giingong kung ikay mapresidente ipapriso nimo tanan ang mga kurakot, sir, kaya? Makaya ba? Oo. Hypothetical hypothetical lang. Yeah. Dili naman ko mo kwan ba? Mo kandidato. Anyway, alam mo kasi grabe ng pahirap ang ginawa nila. Sus. So Grabe yun. makikita mo, ang atong GDP karon for the first quarter is 2.8. If you remember, dati-rati ang dapat GDP nato for us to be able to progress, yung gross domestic product, which is driven by the following: consumers spending, patapos government spending and investment, FDI, foreign direct investment, o itong itong export-import. Pero dahil sa matinding corruption na nangyari, nahinto ngayon ang government spending. At dahil nahinto ang government spending, talagang kukunti lang ang trabaho. So mas maraming nagugutong, mas maraming nahihirapan, so bumaba rin ang consumer spending. At syempre, dahil sa korupsyon na nangyayari, sabi ng mga foreign companies, sandali muna, bakit ako mag-i-invest dyan? Correct yan. Ganon din yung ginawa ng ibang mga government sa ibang lugar, no? Sa ibang foreign government, sandali muna, nagpapautang kami sa inyo, nagbibigay kami ng grant sa inyo, pero binubusa pala ng mga politika nyo. So ang daming naghirap ngayon, di ba? Kaya ang atong economic growth, napakababa o na downtrend. If you remember last year, ang atong GDP was at 5.7, 5.6 Yes. early part of the year. And then bumaba na kagad ng 3%. Oh. Tapos karon first quarter 2.8. For us to be able to progress, dapat ang atong kwan nasa 5.8 to 6.0. Pero ngayon hindi, paurong tayo ngayon, no? So ang taas din ng inflation, no? Ang taas din ng unemployment. So etong ginawa nila, akala mo ba walang epekto to? Ang laki ng epekto to. Kibiha. Dahil ito mga pagnanakaw, hindi pa yan. Yung ginawa nilang pagnanakaw dyan sa flood control, ang daming namatay, ang daming nasugatan, dahil nga sirang bahay, dahil nga sa mga kalokohan nila, meron pa silang mga ginawang mga ghost project. Hindi ko pa binabanggit yung ibang mga infrastruktura, corruption dyan sa infrastruktura, ano? Na iba-ibang klaseng infrastruktura. Iba pa yung corruption dyan sa Department of Health at doon sa ibang. No, Mayor Benji. Ang pahirap talaga nila, kaya dapat talagang makulong sila. So, sir, Mayor Benji, sir, kaning iingon sa presidente nga, I don't know, kami almost 80% na mutuo mi kung mapapriso yun. Ang i-mention na niya in the first part sa iyang zona, nga sakit kuno para niya, pero wala siya mahimo kay dili sa presidente sa pamilya, di sa presidente sa iyang mga amigo, kundi presidente sa tanang mga Pilipino. Ang ipasabot niya ang iyang igagaw kani speaker nga si Martin Romualdez. Sir, mutuo ka ani posible ba or mao ba ni ang sinugdanan nga
padung sa iyahang legacy nga nindot hinumduman in the coming years kung wa na siya sa katungdanan. Well, maganda yung kanyang binanggit. Maganda yung binanggit ng ating presidente na hindi siya presidente ng kanyang pamilya, mga kamag-anak. Na sinabi rin niya na ah, kung nagkamali man yung aking pamilya o nung membro ng aking pamilya, relatives, talagang kailangan managot sila. Kasama na dyan si Romualdez, di ba? Tama lang yun. Tama lang yun. Ang nagbigay siya ng commitment. So, kailangan tuparin niya. Ngayon, kasi nagbitaw na siya ng salita eh. Diba? Last year, nagbitaw siya ng mahiya kayo. Pero, siyempre, ang taas ng ekspektasyon natin, na alam natin na matindi siguro mangyayaring investigasyon, pero medyo kulang. No? Medyo kulang at kita mo, wala pang gaanong nakukulong. Ano? Bitaw? At ang masama nito, ang tingin na ngayon na mahihirap, kung mahihirap pala kami, ang bilis Priso namin na yun. makulong kami pag nagkamali kami. Mm. Pero pag politiko, ang dami pa palang arte. No? Ang Sus. dami palang paikot-ikot pa. Pag kaming mga may pag politiko pala ang kinakasuhan. Kita mo yung nararamdaman kaagad ng taong bayan, lalo na rin yung mga kababayan natin mahihirap. Kaya sabi natin, where is justice? At tinatanong nila, asa man tong ustisya na to? So, kani Mayor Benji, ang among kami as nami kaugalingong interest diri sa Cebu or even in the Visayas kay dunay mga dagko kayo mga congressmen nga nakakuha gid og dagko kayong pondo billions sir ha, billions of pesos sa flood control. But unfortunately, ang iya ra mang igagaw ang na-mention og until karon kaning among mga congressmen dire nga nakakuha og billions of pesos sa anumal flood control insertions wa man gyud makatilaw og kaso bisag gamay unya wa pod mi kadungog nga na-freeze ang ilang mga assets but instead nagsige naman hinuog paningkamot nga mangampanya for the next election. Sir, ingon ana ba po diha sa Northern Luzon sa imong area? Ay, napakadami din dito. Napakarami rin dito. Kasi marami matatakaw din dito. Alam Pareho mo, ni ay. from the north up to the south ay talagang matindi rito. Has- Kung Luzon ang pag-uusapan, ha? Siyempre, meron din niya sa Visayas, meron din niya sa Mindanao. Pero Northern Luzon, Southern Luzon yan, Central Luzon, ay matindi talaga yung korupsyon na nangyari ito. Kaya talagang kailangan managot sila. Siguro pagkatapos nitong impeachment na to, kailangan talagang matindi talaga. But for the meantime, yung mga investigasyon dapat hindi dapat bumagal. Kailangan talaga paigtingin pa. Anyway, nagsalita na yung ating presidente. So, ang expectation natin ngayon, sana mas maigting pa umigting pa. Pero sir, Mayor Benji, as being a veteran investigator yun, ikaw mo gihangaan ka naman saluduhan sa mga nagsunod gani nimo or even ang imong mga senior pa before. Saludo sa imong estilo pag-imbestigar hasta sa imong gibarugan nga prinsipyo sir nga wa gyud incorruptible. Although giningon kang ipapriso ko na kurot but sir angayan ba nga ang investigador or hipi sa mga investigador like na ang chairman sa Committee on Blue Ribbon, investigahonon pero mo imbestigar. I'm referring to the chairman sa Senate Blue Ribbon Committee, din kanhi siya is party list congressman pod nga ayang kauban karon gi-freeze na gani ang asset katong Idvic og Eric Yap ka magsuon. Diha to sa inyo, sa inyong lugar sa Benguet. I don't know kung sa imong habig as investigator kaniadto angayan bang mo imbestigar ang investigahonon? Well, siyempre may biases na yan kasi affiliated nga siya diyan, associated siya diyan sa mga congressman na yan, na well-known na grabe ang matinding anomalya na nangyari rito sa probinsya ng Benguet, no? Ang masama, ang sabi ng mga ibang mga politiko dito sa Benguet, mabuti pa siya namimigay. Mabuti pa siya namimigay. Ganun na bumaba yung ating standard sa pagpili ng leader. But nonetheless, siguro mas maganda siguro na mag-inhibit na lang sila. Kasi nga associated sila eh.
In short, may mga hindi na patas yung investigasyon na mangyayari. So, Kaya mas mabuti na lang siguro na tama na rin at tama na siguro yung investigasyon ng mga ng Senado at lalo-lalo na dyan sa sa House of Representatives. Para mong sinabi na na at ang kriminal na lang ang mag-iimbestiga sa sarili niya. Parang gano'n na nangyari. Lisura, Noy. Lisura, tinuod lang. Ito na, Mayor Vinci, to be honest ni mo. Ukord yung kayong paminahon. For us, Cebuanos, ang ilan kayong paminahon ba nga? Ikaw, mo imbestigar ka? Labaw man kang imbestigahonon? Naaman kay ano maluso kayo mga transactions. In fact, usakas gipasangilan nga nakadawat og minalitang kwarta, o niya mo imbestigar ka nga, dapat mo inhibit ka pero murag wa may signs of kanabang mo inhibit siya sa iyang pagka-chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga ang iyang kauban nga inyong congressman diha og party list pod nga kauban yung taga dina imbestigahonon po na in fact na presa kaning asset. I don't know kung kaning iya. Siguro siguro pressured kasi nga appointed siya na siya yung designated na committee on Blue Ribbon Committee. So, kumbaga, sa pilitan na kailangan mag-conduct siya ng investigation. Di ba? Sa pilitan na mag-conduct siya ng investigation. Pero, better na na lang siguro, ibigay na lang niya sa iba. Lagi. Lainoy. Oo. Sir, ang isip lead convener sa Mayors for Good Governance, M4GG. Wa ba mo yung statement? Kana bang murag strongly worded nga statement para sa mga kurakot nga mga politiko, kamong mga mayors, nga dapat ma-fast track investigation nga wa bitay kanang gitawag og pinili nga investigahonon as of this time wa ba mo yung mga kanang statement para madunggan po namos publiko para unta sa mga sunod nga henerasyon nga mutuo sa atong gobyerno. Meron na kaming mga statement in previous past month. Meron kami mga statement na ginawa na as a collective group of mayors tungod sa matinding corruption na nangyari at itong investigation. Tapos we also came up with a statement na sana dito sa impeachment ang decision should be based on evidence, di ba? Or kaya it should be any statement whatsoever should be factual and supported by evidence. Hindi dapat ang decision ng ating mga senator judges hindi dapat ma-influence ng kanilang political affiliation. Party affiliation. Yes, so sir, kasi they took oath nga protektahan yung interest ng publiko, ng sambayanan. Hindi naman yung oath nila is to protect the interest of their party. Kaya dapat sumunod sila doon sa kanilang panunumpa, yung sinumpahan, di ba? Sus, I don't know, sir, ha? Sa akong tanaw, Mayor Vinci, ha? This is my, pananaw lang. Mura pagsunod, wa mangitingali mo, gitawag na sa Amerika pa mo, cross party line, ani. Mura linyada man yun sila tingali sa ilahang gustong hukom unya during after the trial kay judgment naman murag dili man tingali ginaala Mayor ay akong tanaw lang. At lagi tinood lagi na isa pa sana dito sa nangyayaring impeachment din wala ring arm twisting. Wala yung tatakutin na kakasuhan ka namin hindi ka kasama sa amin. Wala rin dapat ganun. Diba? At dapat wala rin suhol. Diba? Lalo yung tag 2 billion? I don't know. 2 billion daw. Per senator judges, ang ihatag, which is, ang ilang gikinahanglan is 32 billion para makakuha og 16 votes. I don't know, kaya nag-circulate lang ni nga wa pa'y kamatuoran, wa man po'y makakita ni Mayor Vinci kung doon na bagay naabagay suhol. I heard about it. Pero isipin mo kung papaano mo dadalhin yung cash. Hindi mo rin pwedeng ibangko yan. Siyempre, puro maleta yan. Kaya bantayan natin yung mga maleta siguro. Hindi mo may tatago yan sa dami ng maleta niyan. Diba?
Kaya I just don't know. And naririnig ko yan. Pero I don't like to comment about it. Lagi. Okay. Lagi tinaw na. So Mayor, unsay imong panawagan sa mga sunod nga henerasyon nga kamo diha bisan gani sa imong pagpaningkamot diha sa imong syudad sa Baguio City. Murag nalimpyo gyud not only sa imong syudad nationwide imong gitabangan og silhig apan sa akong tan-aw murag di ninyo kayang silhigon ang tanan. Mo hinungdan nga daghang murag makaingon mi nga daghang hopeless nga mga Filipinos karong mga panahon na tungod aning grabe kaayo kangilad sa atong nasod in terms of corruption, sir. Unsay imong panawagan sa mga Filipinos nga murag hapit na di mutuo og gobyerno? Go ahead, Mayor Binji. Well, sa akin panawagan lang, simple lang naman because I've been hearing about it. Siyempre, we are not perfect. We're not perfect. Pero at least we adopted that culture of excellence. And at the same time, we have to lead by example by showing to the people na dapat ang manguna pagdating sa good governance, di ba? Yung prinsipyo ng efficiency, ng transparency, accountability, strong citizens participation, rule of law, dapat tayo nangunguna dyan. Kaya kuminsan, ang sinasabi ng mga tao, at lalo-lalo ng mga henerasyon, Mayor Benji, paano? Sino papalit? Diba? Correct. Sino papalit? Sabi ko, hindi dapat kayo kabahan kung sinong papalit sa amin. Sabi ko, ang dami naman pwedeng pumalit. Ang importante lang, kayong mga butante, dapat marunong kayong mamili ng tamang leader. And dapat, yung inyong standard, hindi dapat bumaba. Hindi yung boboto nyo siya dahil siya yung namimigay. Iboboto nyo siya dahil madaling lang. Kung yun ang standard nyo, hindi kayo makakapamili ng tamang leader. Sabi ko. Ita, puliin alag yun, sir. Tabangan ako ang publiko, even ang akong mga amigo nga akong sundon ang imong advice sa publiko karong buntag. Mayor Binji, salamat yung kayo sa imong time, ha? O ni amping kanunay, sir, may buntag. Thank you, amping. Si Baguio City Mayor Binji Magalong, ang lead convener sa Mayors for Good Governance, retired Lieutenant General.